Hello guys, manonood sa mga sabi ko lang na yung vlog. Dito kami ngayon sa Goodwill 2, Sukat. At meron kami mga kalaban ngayon na malalakas daw. Ngayon, kulang kami, 5 lang kami. Wala kaming ibang kasama kasi na J-Boy lang yung Shoutout dito. saka si Ninyo, si Chong, hindi, ako. Wala, 5 lang kami. Ito subukan namin na manalo. Kundi kami pupusta ng malaki. Kundi lang yung pusta namin kasi mahirap naman eh. Yung mga kalaban namin, yung laki oh. Ayun oh, yung lalaki. Ayun oh, tangkad pa oh. Saka university daw yan. Mahirap na. Pero subukan namin na ipanalo namin. Ayun guys, maraming salamat. Nood po kayo. Subscribe. Hindi ko lang nag-vlog. Shoutout nga pala sa mga tropang tanyag dyan. Yun. Shoutout sa mga taga-tanyag. Shoutout sa mga taga-Tanyag. Shoutout sa lahat. Shoutout sa lahat. Buhay kayo. Ito po pinaka-idol ko. Shoutout ko muna si Obido. Bandian Obido. Hey guys, ako ang cameraman. Ayan, shoutout dito. Shoutout sa mama ko. Hey, Magaling na ako. magaling na ako. Magaling na siya. Ayos. Shoutout kay Bandian Obido. Barela. Yan po si J-Boy. Sama ako mamaya. Tingnan natin kung may shooting ako ha. Ha. Shoutout sa'yo. Obido. Game. Ayan mga kaibigan, nag-warm up na si J-Boy. Pak, aba, shooter. Shooter siya mga kaibigan. Ayan ang idol ko na si Ninyo mga kaibigan. Napakalupit niyan, mag-dribble. Ayan, nag-warm up. Ayan ang mga kalaban namin guys. May kasama pang mga shotty. Iyon, mga shotty. I-start na, malapit na mga kaibigan. Yan, miss ball. Wala. Bola ng kalaban mga kaibigan. Ayan, nilalabas na po ang bola. Start na sila mga kaibigan. Sukat versus Paranaque Sunvalley Parkview mga kaibigan. Dito. Huli agad ni Ninyo. Mga kaibigan, tumakbo. Easy basket by Ninyo. Napaka-pogi mo, idol. +1 ka sa langit, idolo. Dito, pinasa agad. Tumira. Wala. Binalik. Pinasa ulit. Steal ulit ni Ninyo, mga kaibigan. Dito, Ninyo. Easy basket by Ninyo. Napakalakas, mga idol. Dito. Si idol, tumira. Wala, kapos. Dito. Chong. Dito. Easy basket by Chong. Napakalupit mo, idol. +1 ka sa langit, idol. Dito, sumalakay, kuya. Call ang tawag dito. Kay kuya, napakatangkad. Ayan. Tumira, wala pa. Labas ng bola, mga kaibigan. May mga nanonood pa na shorty sa Gedli. Ayan. Naka mga maekli pa ng mga shorts. Tumira, wala. Kuha ni Buban. Buban. Dito, Ninyo. Ninyo, Tomres. Easy basket by Ninyo. Idol, napakalupit mo, idolo. Dito, umaabang na naman si Ninyo, mga kaibigan. 0 pa rin ang score ng Sukat, mga kaibigan. Dito. Easy basket. 4-1 ang score, mga kaibigan. Ninyo ulit, nagdadala dito. Dito, Tomres. Wala. Dito, kuya. Easy basket by idol. Ninyo, dadala. Dito, Dong. Sandy.
Foul ang tawag dito kay Sandy. Nice one, Sandy. Buban dito. Tumres. Easy basket by Buban. Napakalupit. Dito pinasa. Huli by Buban. Buban dito. Pinasa, Ninyo. Kumeke. Oh! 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 Sayang mga kaibigan. Dito, Idol. Dadala ng bola. Napakalaki ng katawan. Uy, sayang yun. Foul ang tap. Dito. Tumira, Idol. Easy basket by Idol. Dito, Sandy. Drive, pinasa kay Renzo, huli. Dito. Turnover nila, guys. Tumres, napakalayo. Kuha ni Sandy, mga kaibigan. Foul ang tawag dito kay Sandy. Nice call, Sandy. Ayan, turnover ulit, mga kaibigan. Dito, tangkad. Easy basket ng Idol. Dito, Ninyo. Mararo, Ninyo. Sayang, mga kaibigan. Wala, sayang, mga kaibigan. Dito. Sandy. Easy basket by Sandy. Napakalakas. Nice one, Sandy. Binalik. Binalik, mga kaibigan. Dito. Manzo. Mga varsity daw to, sabi ni Kuya. Tumira. Easy basket by Idol. Dito. Ninyo. Foul ang tawag dito kay Ninyo. Nice call, Ninyo. Sa ano eh? Sa Martis eh. Sayang, Sandy. Okay lang yan. Oh, nangaharas. Pinasa. Pinasa ulit. Dito. Idol. May balak na itira. Tumira nga. Wala. Rebound by Sandy. Dito, Ninyo. Tumatakbo, mga kaibigan, ang ating pambato. Walks over, mga kaibigan. Dito, Chong. Tumres, Chong. Easy basket by Chong. Napakalupit mo, Idol. Dito. Ayan. Ayan, mga kaibigan. Malakay na si Kuya. Easy basket by Blue. Dito, Ninyo ulit. Ninyo. Dito, Jeboy. Jeboy. Dito. Foul ang tawag. Nice call, Ninyo. Nasa dito, Sandy. Easy basket. Wala pala. Sayang yun, Sandy. Nilabas. Pinasa kay Buban. Buban kay dito kay Sandy. Dito kay Jeboy. Dito Chong. Tumres. Sayang, Idol. Tumatakbo dito. Mga kaibigan. Kuya Bench. Kuya Bench. Nakahanap ng mapasahan. Binalik. Huli ka by Ninyo. Ninyo dito. Easy basket by Ninyo. Idol talaga. Konting palakpak naman dyan. Wala ba kayong mga kamay? Easy basket by Tangkad. Ang varsity ng sukat. Dito. Grapil. Dito. Dito varsity. Easy basket.
Dito ninyo. Nice pass, sayang. Ayan, nilabas. Nilabas mga kaibigan. Dito, Chong. Sayang, Chong. Ayaw pumasok ng tres mo, Chong. Dito, Boy. Dito, Tumres. Easy basket. Change court na mga kaibigan. Pinasa. Tumres. Wala. Nakuha dito ni Benz. Dito, Kuya Benz. Good call. Bola pa rin ang sukat mga kaibigan. Dito. Pinasa ulit sa naka-pink. Dito naka-pink. Pinasa ulit kay puti. Dito kay brown naman. Kumakato dito kay blue. Sky blue pala. Dito kay black. Black, Tumres. Wala. Na-rebound ni Brown. Galing mo, Brown. Dito kay blue. Tumres. Wala pa rin. Bola pa rin po nila mga kaibigan. Dito lang po yan sa sukat. Goodwill 2. Huli. Sandy tumatakbo dito. Dito Sandy sumasalakay. Easy basket by Sandy. Napakalupit. Wala. Dito. Jeboy dito. Tumres. Wala. Sayang Jeboy. Nice call, idol. Dito kay Nino, pinasa. Oh. Oh, sayang mga kaibigan. Ganda sana. Tumira, easy basket by Kuya. Jeboy dito. Tumres din. Wala. Kuha ni Buban. Dito, Chong. Tumres din. Wala rin, guys. Maalat po kami, mga kaibigan. Dito kay Kuya. Varsity. Easy basket with Varsity Junior. Senior pala. Dito, Sandy. Sandy. Dito, Sandy. Wala, sayang mga kaibigan. Easy basket. Foul lang tawag dito. Good call lang. Good call lang mga kaibigan. Tumres. Wala. Kuha ni Nino. Nino dito tumatakbo. Sayang. Good call mga kaibigan. Ano masabi mo, Bimboy? Dito mga kaibigan, nilabas ang bola. Sandy, pinasa. Buban, pinasa ulit. Nino. Nino, hesitate. Turnover na naman po mga kaibigan. Easy basket by Idol, Kuya Puti. Dito tumatakbo. Tumres. Wala mga kaibigan, maalat. Maalat ngayong gabi si J-Boy. Okay lang yan, J-Boy. Good lang yan. Easy basket by 13, number white, puti. Bali-baligtad na po ang aking nasasabi mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, naputol yung video natin. Full storage na pala. Awi mga kaibigan. Ito mga kaibigan. Meron dyan. Meron dyan. Yung nandun na mag-iisa. Nino, pinasa, fast break. Ruban. Oh. Easy basket by Varsity Junior.
Sandy pumukol. Wala. Huli ulit ni Sandy dito. Ang ganda nun, Ninyo. Ang ganda ng mga steps mo. Pumukol, buban. Wala. Hinagis. Ayan na. BC Basket. Mamaya shoutout kita. Dito, pumukol din. Wala rin, maalat guys. Ayan, shoutout. Shoutout ka. Ayan, mga dito Ninyo. Up and under, sayang. Sayang up and under mo, Ninyo. Ganda nun. Ninyo. Easy basket. Tuban. Renzo. Easy basket by Renzo. Tumres. Wala. Tumres. Wala. Sandy, Tumres. Wala rin. Easy basket by Ninyo. Dito. Varsity. Pinasa kay Kuya Brown. Sayang mga kaibigan. Buban, pumukol. Wala. Kuha ulit ni Sandy. Buban ulit. Pumukol. Wala pa rin. Alat guys. Kuha. Wala. J-Boy. Easy basket by J-Boy. Sisipag naman.